Okay, ang una po nating gagawin ay i-add ang ating Bitmoji.
tayo kung ano ang ating gustong ilagay. Halimbawa, kunwari, ito po. Ayan, medyo nakakatawa-tawa. Parang saying that this is our lesson for today. Tapos, pwede po kayong maglagay dyan ng text box. So, insert text box. Tapos, dyan nyo po i-type kung ano po yung lesson nyo for that day. Ayan, kunwari lang po. Okay, pwede nyo po yung lakihan, pwede nyo rin po liitan, nandito po. Yan. Tapos, pipili po kayo dyan ng mga font style nyo. Okay po. So, halimbawa, gusto nyo din pong lagyan ng image yan. Kunwari, may nagpa-play dyan. Insert po tayo. Kunwari, meron na po kayo sa inyong computer. So, locate nyo lang po kung saan nyo sinave. And then, kunwari yan yung, halimbawa yan po yung ipiniplay nyo na topic o lesson. Iswak nyo lang po sa para kunwari ay nandun siya sa loob. So, natin sa video. Yan. Kunwari yan yung video na piniplay nyo. Yan. Ganyan lang po. So, I hope na meron po kayong natutunan. Pwede nyo rin pong i-link in yan. Halimbawa po itong sight words. At click nyo lang po siya and then insert link. Punta po kayo kung sa YouTube po kayo kukuha ng video na ililink nyo. Say for example, sight words. Ito po kasing ginagawa ko sa module ng English Grade 2. Sa aming division. Ako lang, halimbawa, yan po yun. Pero bago nyo po ililink, dapat na panood nyo na po yun, ha? Parang quality assurance po ba? Right. Bago natin panood sa bata. So, pwede nyo pong, i-post pa natin. Pwede nyo pong kunin na itong link dito, yan, and then Control-C or copy. Or, pwede rin naman po itong button na share. And then, lalabas po yan. Ayan po yung link ng video. Click copy. And then, balik po kayo doon sa Google Slides nyo. And then, sabi dyan, paste a link. I-paste nyo po yan. Lagay nyo yung cursor dyan, and then Control-V. Then, click apply. So, yun. Kapag kinlik nyo po yan, ito, yung link na yan, magde-direct po yan doon sa video na nilink nyo. Yan. Okay? Sight words. So, I hope na may natutunan po kayo. Maraming salamat po sa panonood.